Nagbibigay ng mabilisan na paghaba ng buhok, makapal, araw-araw lang gamit-gamitin. Naglagay ako dito ng kape, kaunti lamang ang kakailanganin, kahit pabarakong kape ay pwedeng-pwede yan. Katapos, sariwang aloe vera ay maganda to. Ito yung all natural. Maraming aloe vera ay mas maigi, mas maganda rin ang benefits na dala nito. Kailangan po sa pinaka-aloe vera, ibabad muna ito yung pinakadulo sa tubig para mawala yung pinakadagta at hindi makati pag ginamit-gamit natin. Kalagay-lagay ko po ng pinakasariwang aloe vera, kumuha pa ako ng sangkap na kakailanganin, mild na shampoo nga po ang aking ilalagay. At heto nga po ay nakadepende pa rin sa madalas nyong gamit-gamit. Heto yung maganda gamit-gamitin na nagbibigay haba, magandang pagtubo at makapal na buhok. Madalas gamit-gamit ko siyang nagbibigay kapal, lalo na rin sa aking buhok. Ang nagbibigay kintab, makapal na pagtubo at makapal na hibla sa aking buhok na hindi rin talaga basta-basta nagiging marupok. Naglagay rin ako dito ng pinaka-lemon, kaunti lamang po. Napakaganda rin ang dala nito dahil siyang maglilinis at nagbibigay lusog lalo sa buhok. Tumutulong alisin yung pinakadumi at binabawasan ng pagkaroon din ng paglagas ng ating mga buhok, lalo na rin sa pinakaugat nito. Parang siyang nagpapatuloy ng paglaki o magandang pagtubo. Pinagsama-sama natin, napakaganda rin to pang araw-araw na rin na madalas nyo na rin gamit-gamitin. Ang siyang magsisilbing pang shampoo, pang linis na rin sa ating mga buhok. Sa paghalo-halo ko na nga nito, heto na nga ang tamang texture niya. Ang aloe vera, napakaganda nito magpaganda lalo sa buhok na nagbibigay haba. Dahil ang aloe vera, marami na rin nutrients to na naglalaman na rin ng vitamin A, vitamin C, vitamin E na napakaganda sa buhok. Tumutulong din tong patibayin ang hibla ng ating buhok na mas mabilis at mas matibay, binabawasan din ang pagkaroon ng pagkalagas. Sa paggamit nga nito, parang normal lang din na madalas nating gamit na shampoo ang siyang maglilinis sa pinakatuktok o pinakaanit nito hanggang dulo ng ating buhok. Dahan-dahan lamang itong massage ang ating buhok na siyang nagbibigay moisture at kintab lalo sa ating buhok. Dalas wala na tayong time pagdating talaga sa ating buhok, pero kailangan din natin kahit papano nalilinis natin to at magandang paglago na tumutulong maiwasan din yung pangangati o pagkaroon ng balakubak sa ating ulo. Pagkatapos nga itong i-shampoo o linisin na gamit na ating ginawa, pwede mo na itong banlawan ng banayad lamang din. Sobrang lambot, kintab at napakaganda lalo sa buhok, wala rin talagang kate o naiiwan. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.